Good morning, good morning, good morning. It's Sunday. Ito yung nabili ko sa thrift store. Ayusin natin ito mamaya. Nakuha ko to kahapon sa thrift store. $14. Titingnan ko kung hindi ko pa na-try eh. Pero automatic feeds food. Bili akong ganito sa sa Home Depot kasi sira lahat ng gamit ko eh. Huwag kong tatanggalin yan just in case hindi gumana, pwede pang ibalik. So simba muna tayo bago punta ng Home Depot. Ganda na siya oh. Black decor yan oh. Madumi nga lang, gamit na gamit. So daling ko muna sa Home Depot. Church muna. Sa labas, sa loob ako sa labas ka lang? Yeah. Dito na ako sa church. Nasa loob siya. May kape ako. Dito ako sa labas. Which leads us into the final section of the chapter. It confronts us with a choice. Am I going to accept Jesus' teaching, or am I going to reject it? And just like the hearers of the chapter, 71 verses, which thank you that it's living, because ultimately we want our lives to glorify and magnify the name of Jesus. Holy Spirit, would you help us today? Inside. In Jesus we pray. Sa loob daw kayo. Amen. Amen. Guys, sa loob. If you got your Bible, Ano John siya chapter 6, verse number 1. John writes, he says, after these things, and we find ourselves, Father, in the midst of a storm for us, in the you, because it's to put this word into practice. Okay, tapos na ang church. It's 12, almost 12:30 na. Dito ako sa labas kasi may kape ako. Bawal kasi ang kape. Sila nasa loob sila. After I got it in Pfizer, after 6 months, I'm gonna go. Me too. We couldn't want to go. Leave me your For a little bit. leave me your camera, okay? Who are you? They're saying you can even like Google normal phone normal 3 days and shit. No, and then I'm gonna go with her. And then I'll teach you how to do. Sit there. Yeah. Do that with me? I don't want. Ha? Now, Roy, Roy, nalilipat na si Roy sa kwarto ni Kiana. No, I'll trade your. Excuse me, I don't I'll even trade have my a room room to your yet. office. Anak, i-search up mo nga which one is better. Especially the This is even made in Dito may taga traffic
mag-park. Lalakad ka lang ng ilang 2 minutes. Punta tayo sa Home Depot. Home Depot. Home Depot. Yan. Yan yung model na to. Eto. Medyo matagal-tagal na akong din nagawin dito magmula nung nag-stop ako sa Pagdilitsyon. Dati halos every week ako dito. Curbside pickup delivered straight to depot. How do? Tatay. Yun yung ano. Tao ng CD. $3. Ayan.
tail. Yellow fish. Fresh yan. Yeah. Sarap. Pero ano na lang, konting cut na lang. May mga panig dito. Ito sa inyo. May mga panig. Gusto niyo ng panig, oh. Ano yan? May walis din. Ang daming walis, oh. Kano yung panig? Sarap matulog yan. Ang presyo. Balik tayo sa gulay para sa steak. Hindi nga, mais. Konti lang yan. Parang blanch ko na lang. Suman. Suman. $1. Wala kayong pandesal? Kaya nakalabas na po lang ng bandesa. Bukas na po ulit. Tapos na. Salamat po. At saka tunog. Ano yung dalawang klase ng turon? Opo, isang maliit. $40.73. Salamat. Jollibee. Manggo pa doon eh. Ano gagawin? Ano ba ang hirap dun sa pagbalik ng card? Namamalengke dyan. Yan ang malengke, balik ka agad. Basta-basta iiwan kung saan. Ayan, oh. Yan, napakadali, oh. Ayusin, yan. Diba? Yan lang. Fresh cuts. Sinama ko lang siya para one time na meron tayo kasi sinabi niya na at pag yeah. Hindi ako one time na
Hilahin natin kasi Roy is cooking steak. Harvey, it's always okay to call me. Mamaya. Blood. Nagata ko ng ano. Ng B. Ito. Banda dito. Grabe. Sakit yun. Mamaga. Nakagat ako. Ito yung nakagat ng sting. Yan o. Kumagat lang ang lamok yan. Kawawa naman ako. My God! Kawawa naman ako. Nakagat ako. Kailangan ng ano yan. Basura din. Saan natin mabuhatin? Doon sa ako. Saan? Tanggalin muna natin ito. Lagyan niya. Pagod ang ating weekend. Oh, dami kong ginawa. Ito, soju. Di akin na. Bakit mo? Hindi na? Kaya naman sa'yo. Isang ano eh. Oh, may bunga na oh. Us.